Hello, good morning! For today's video, isasama namin kayo magpa-machine car wash tayo. Dahil bawal dito sa Germany ang mag-home car wash, sariling car wash. Baka mahuli tayo. So, before that, mag-intro muna tayo. So, I have here Good City. So, magpa-washing overall. Pero, sa machine. So, ayan. No need namin na bumaba. No? Ayan siya. Ayan yung ne. Ako nicht dabei. Was hier ist ja unten los. Ich weiß es, Datenschutz. So, ayan, nagtalo pa kami ni Mr. Akala niya, sinama ko yung tao na nag-spray. I said, alam ko naman, hindi yun. So, tapos, tapos papasok kami dyan sa machine na yan. Ayan, papasok na tayo dun sa machine. Da war alte Mann vorher. Danke. Ayan, papasok tayo dyan. Also ein Feuerteufel. Ja, ein Feuerteufel, der am Tatort Rätsel hinterlässt, um die Feuerwehr an der Nase herumzuführen. So, dahan-dahan. Automatic yan sana. Aber ist das ein Laufband? Na, Wie Laufband. das ist wie eine Kette. Und da sind Stäbe dazwischen und wenn da fahre ich einmal mit dem Rad rein. So, Und dann nimmt das ayan. Rad die Kette das Auto mit. Neutral, ja? Hast du das? Es sieht aus Dapat wie ang Stein. Aber das dapat sieht ang aus wie Stein. ang shoulder is naka-neutral. Sieht aus wie Stein. Dapat naka-neutral siya. Para pag tumakbo yung makina, automatic yan. Oh my God. Was ist der Satz? Tungtuwa yun ako. Tungtuwa yan. Kaya tungtuwa yan pag sumama. So, ayan. Start na. So, ganon. Yan, dahan-dahan yan pa. Tapos, papasok din tayo siya. Waren das schon immer so Taschen oder waren das früher so Stöpfer? Weißt du? Ich hätte mal gedacht, das waren so die kleinen. Nesta nicht mehr. So, ayan tayo. Dadaan tayo dito. Tapos, papasok din tayo dyan. Para linisin ang asaktan. Wait, das ist ein Fenster. So, ganito siya. So, palapit na tayo matapos. Ganun lang siya kabilis. For 9 euros 70 cents. Was kommt jetzt? Oh, schon wieder.
complete washing. So, ayun, galing tayo doon. So, ganun yan siya. Parang 1 minuto lang. 1 minuto, ulit 2 minuto. Ja, Minute. Und jetzt kommt der Föhn. Komplettpflege. Ach, Ayan, jetzt may kommt der nakalagay. Föhn, Mama. So, ang machine, ang sabi is Komplettpflege. Complete washing. Ngayon is for drying. Dryer. Patutuyuin ang sasakyan. Kung nakita nyo, automatic lang yan siya, tumatakbo. So, ayan. Hangin. Hindi ko alam kung gaano kalakas ang hangin dito or maybe 200 km/h. Das Ding Und jetzt was? Ayan, automatic yan shot. But may detector yan siya. So, dali. Ayan, automatic. Kasi may detector yan. So, yun. Das hängt an der Kette, dieses Ding. Hast du Bremse? Hast du Bremse? Nein. So, ayan. Nasa labas na. Almost na tayo. So, kan man eben. So, ayan. Galing tayo doon. Jetzt hört die Kette auf, oder? Machine control. Oh, Nasa red pa siya. Pag naka-green na yan siya, yan. Na, ngayon pwede na. Ang sabi is, please drive. So, dahil pwede na tayong umalis, the next is, magpa-vacuum tayo sa loob ng sasakyan. Self-service lang. Free naman yun siya. Doon lang sa malapit. Kaya, let's go! So, ganun lang siya kadali. Nandito na kami para mag-vacuum. Ayan, nakikita nyo ang malaking, na yan, vacuum. It's for free. Lilinisin na namin sandali ang sasakyan and then, pero hindi ko na siya papakita. I will say bye-bye kasi ayaw ni Mr. ang aming sasakyan na kinukunan ng videos. So, we'll see you on our next videos. Bye-bye. Ingat. Keep safe.